Magandang umaga mga Kajin Lemon. Ito, bumili ako ng kalating ulo ng baboy. Gagawa tayo ng ating pulutan. Madaming nagre-request nito. Dinakdakan ng ulo ng baboy. Lilinisin natin maigi to. Na boneless na to. Tapos pakukuluan natin to. Pag nalinisan natin maigi. Para lumambot, saka natin ihaw. Gagawin natin dito is tatlong klaseng luto. Yung iba, dinakdakan, saka yung iba naman is sisig. Yung mga buto niya ng ulo, yung bungo, gagawin nating sinigang yung pagpapakuluan, yun yung isasabaw natin. Request to ni Jose Paulo Awi, saka ni Christian Nones. Shout out sa inyong dalawa. Salamat sa sponsor, pagbili ng ulo ng baboy. Saka si Shiring Manaig, ito na yung request mo, dinakdakan. Oh, yan, sisimulan natin linisang maigi. Para masimulan na natin iluto. Kailangan malinis na malinis to. Yan. Pinahiwa-hiwa ko na rin to ng ganito. Para ipapakuluan na lang at lilinisan. Kailangan kasi malinis maigi to. Kasi yung pagpapakuluan nito, yun ang gagawin nating sinigang. Yan, Kajin Lemon. Malinis na to. Papakuluan na natin to. Yan o, Kajin Lemon. Papakuluan na natin. Kailangan yung tubig niya is mas maapaw konti sa karne. Para yan, madali lang makuluan ng maigi. Yan, ayusin natin. Yan po. Kajin Lemon o. Salang na natin to sa ating gasol. Ayan, Kajin Lemon ang ating ingredients sa ating dinakdakan at sisig. Mayroon tayong sibuyas na puti, sibuyas na pula, sisuning, yan, toyo, paminta, luya, saka ito yung ating sukang Pangasinan, sugar cane. Yung sili sa loob, yun ang ilalagay din natin sa ating dinakdakan at sisig. Yan, hiwain muna natin mga ingredients. Kajin Lemon. Kajin Lemon, check natin kung malambot na ang ating ulo. Ganito lang ang pag-check dyan kung malambot na. Kuha ng tinidor, tutusukin. Ayan. Tusukin natin. Yan, medyo may kunat pa. Kaya pakuluan pa natin konti. Takpan natin ulit. Ito naman ang ating mga ingredients. Oh. Yung ating sibuyas na hiwa na. Ito, pang dinakdakan, mas malaki ang hiwa. Ito yung sisig natin, pang sisig. Ito, pang laki natin sa dinakdakan tuya. Hihiwain ko pa. Kajin Lemon kung pwede nang ihaw. Nawala kasi yung takip nito, Kajin Lemon eh. Kaya plato lang. Check natin ating karne. Yan, medyo malambot na. Pero kailangan pa natin palambutin konti. Para konting ihaw na lang. Yan. I-check natin, Kajin Lemon, kung okay na yung ating ulo. Kung malambot na. Yun oh, lambot na. Kajin Lemon, pwede na itong hanguin. At magpadingas naman tayo ng uling. Mag-iihaw tayo. Sige, Kajin Lemon. Yan oh, Kajin Lemon, hango na natin siya. Tapos, yung ating sabaw. Ito, tatanggalin natin yung impurities, mga bula-bula. Yan, tanggalin natin yan. Maanggo yan, maanggo.
Tinatawag na impurities. Yan no. Cajun lemon no, yung mga buto. Tapos lalagyan natin siya ng, siyempre, may laman din. Yan. Laman ng baboy para hindi naman puro buto. Lalagay na natin yung ingredients niya, cajun lemon. Ito. Lalagyan natin siya ng gabi. Ito yung magsisilbing pampasarap sa ating sinigang. Kasi lalapot to. Medyo palaputin natin yung sabaw. Yan, gabi. Tapos ito. Ating madaming kamatis. Lagyan na din natin. At itong ating sibuyas. Sibuyas dahon. Leeks. Yung leeks na dahon, wag muna natin ilagay pag naluto na lang. Yung mga sibuyas lang na laman ang ilalagay natin. Yan. Ito lang. Ito natin. Tapos, kaya lang natin siyang kumulo hanggang lumambot ang ating gabi. Pag malambot na yung gabi, saka natin titimplahan. Kasi yung ating buto-buto ay malambot na to. Yan, yung gabi na lang palalambutin. Sige, cajun lemon. Mag-iihaw naman tayo ngayon. Yan, ito yung ating iihaw dyan lemon. Natanggalin natin yung may buto. May buto-buto. Yan. Lagay natin mamaya sa ating sinigang. Yan o, yung lemon o. Quality na. Ihaw natin to. Check po natin ang ating sinigang. Kung malambot ng ating gabi. Kulong-kulo siya. Lalagyan ko pala ng to, pork cubes para pampasarap. Yan, lagay ko yung pork cubes. Check natin yung gabi kung malambot na. Yan, malambot na, pwede na. Lagay natin ito, sigarilyas, para may gulay naman siya. Tikman natin kung ano yung kulang. Haluin natin para mahalo yung ating nilagay na pork cubes. Tikman natin. May kulang sa asin. Wala pa palang asin to. Lagyan natin ng asin. Yan. Ito asin. Tansyan lang. Dagdagan natin pag kulang. Halo-halo parang mix. Tikman natin ulit. Kulang pa sa asin. Dagdagan natin konti. Yan. Saka natin takpan. Ngayon, check natin ating sinigang, sampalok. Sinigang. Tingnan natin kung ano yung kanyang lasa. Ayos na yung kanyang alat. Ang kulang na lang is yung asim. Ito po, bunga ng sampalok. Lalagay po natin. Saan natin takpan ulit. Check natin ang ating sinigang. Yan, kumukulo. Check natin itong malambot na ating sampalok.
Yan, malambot na. Tingnan natin. Timplahin natin siya kung maasim na. Kulang sa asim. Kailangan natin siyang gamitan ng ito, sinigang sa sampalok. Sinigang sa sampalok. Original. Tikman natin. Medyo kulang pa. Lagyan na natin to. Isang pakete. Halo-haloin para may-mix. Quality na, oh. Cajun lemon, oh. Quality, sabaw pa lang. Saktong-sakto. Umuulan. Ang sarap humigop ng sabaw. Yun. Quality na. Ilagay na natin to. Yung ating siling green, panigang. So, siyempre, ito, pampasarap. Takpan natin konti. Tapos, pwede na yan. Ito na yung isang recipe natin. Naluto na, sinigang. Sunod naman natin yung ating dinakdakan sa sisig. Takpan muna natin. Saka natin patayin ang ating gasol. Ayan o, Cajun lemon. Ito, mag-iihaw na tayo ng ating baboy. Yung ulo, ihaw na natin. Ito yung ating ihawan. Yan, lagay na natin. Ating ulo. Ihaw na natin. Ayan, no? Ayan, baliktarin natin. Tignan natin. Ayan, no? Ayan, naihaw na po natin yung ating pangdinakdakan sa sisig. Hihiwain natin ito. Unahin natin yung pangdinakdakan. Yung dinakdakan. Ito. Ganito, hiwa lang ng dinakdakan. Maninipis. Ganyan lang. Pahaba. Pero maninipis. So, ganito lang siya. Pang dinakdakan to. Mamaya naman yung ating pangsisig. Mas ito naman yun. Cubes na maliliit. Ganito po lang ang hiwa ng ating dinakdakan. Ayan, hihiwa tayo habang nag-ihihaw ng ating baboy.
Yan, konti na lang yung iniihaw natin. 3 piraso na lang. Matatapos na to. Guardian lemon. Ganito lang yung hiwa ng sisig. Kaliliit. Yan, sisig. From Norte din to. Kapangpangan sisig to. Kapangpangan. Yung isa naman is from Ilocano. Dinakdakan. Tingnan natin kung ano yung pagkakaiba ng timpla at ano yung mas masarap. Yan, timplahin natin. Guardian lemon. Yung sibuyas niya, siyempre, mas maliliit din ang hiwa sa sisig. Lagyan na natin. Yan, masarap ang sibuyas na madami sa sisig. Then, lalagyan din natin siya ng ito, luya na tinadtad ng maliliit. Konti lang, pantanggal lang ng anggo. Yan. Siyempre, ito, lalagyan natin siya ng kalamansi. Yan. Kalamansi. Tansyahan lang muna. Timplahin natin kung ano yung kulang. Dagdagan natin mamaya. Yan. Tapos paminta. Ito. Tansyahan lang din. Durog na paminta. Yan. Tapos ito. Seasonin. Lagyan natin konti. Pampasarap din to. Saka toyo. Light sauce lang to. Lagyan natin. Saka lalagyan natin ng another toyo. Pampakulay lang. Yan. Saka natin haluin natin bago natin ilagay yung mayonnaise. Ito. Halo-halo. Ito pa ang ating sisig. Lagyan natin mayonnaise. Yan ang pagkakaiba sa dinakdakan. Saka mayonnaise. Saka yung hiwa. Haluin natin. Halo-halo. Tikman natin kung anong lasa. Kulang konti sa sa akin siguro okay na yung timpla niya sa akin. Yan. Okay na yan. Natin ng garnish sili. Yan. So ito. Siling labuyo. Yan. Yan. Pwede na yan. Sarap niyan. Sisig. Dinakdakan. Saka sinigang. Na bungo ng baboy. Yan. Simulan na tayo. Mag-inom. Hanggang 4 na naman ang may tutumba. Kaso yung mga 4 natin dito hindi pa naitumba. Oh. Dami na yan. Yan. Simulan na natin magtagay. Guardian lemon. Yan. Ito naman yung ating dinakdakan. Yan. Ang hiwa niya is ganito naman. Pahaba naman ninipis. Titimpla na natin. Ganito rin yung sibuyas niya, mas malaki, siyempre, mas malaki hiwa eh. Yan, kaya na natin yung sibuyas na madami. Lalagyan din natin ng luya, pantanggal ng anggo. Siyempre, ang ating kalamansi. Sunod, ating paminta. Tansyahan lang. Light sauce. Soy to, light soy sauce. May seasoning din para sumarap, mas masarap. Tapos toyo, konti lang pampakulay. Yan, no?
haluin natin. Haluin. Para saka natin ilagay yung ating utak ng baboy. Ayan, nahalo na natin. Lagay natin ito. Yung utak binamad sa suka, pero yung utak pinakuluan ko na kanina. Ayan, lagay na natin. Saka natin haluin ulit. Tapos na natin haluin, tikman natin. Tikman natin. Tikman natin yung kung ano lasa. Yan, kulang siya ng alat. Lagyan siya ng asin. Yan lang, yan. Tansya lang. Sasaluin lang natin ulit. Yan, haluin. Tapos, tikman natin ulit kung ano lasa. Yan, quality na. Pwede na to. Saktong-sakto na yung timpla. Ito na yung dinaknakan natin. Ito natin nag-garnish. Ito. Sili, pang-garnish. Yan. Tapos ito yung siling labuyo. Yan. Okay na yan. Pwede ng pulutan. Yan. Ito po yung ating finished product ng dinakdakan. Yan. Okay na yan. Pulutan na ito mamaya. Kajin limon. Oh, Kajin limon. Ito na yung ating sisig pangpanga. Yan. Simulan na natin ang ating gin lemon.